Hello! Hello, good afternoon! Ang ganda naman. Ate, ang ganda naman ng anak mo. Yaon po kita ngunyan sa Barangay Tagaytay para po manao Lugaw feeding program po ini together with the Ako Bicol Party List Mobile Kitchen Bar. Kung mailing nindo po uni halabaw ng pila dahil po yaon digdi naka-house ang mga evacuees from Barangay Anuling dahil po sa pagtuga kang Mayon Volcano. O tig-maximize ta ang aldaw na ini para po katao ki mga pagkaon on date na kaugmahan sa Indagabos. Iba na nindo ako. Makaraon na kita? Kumusta? Iyan ang importante. Perming okay. Tamat po kami ng Bilog na Council sang Anuling sa pagbisita po ni Vice Governor Diday ko. Kadakalo pong tabang niya di sa amon na para mapaugman niya ang mga IDPs di sa Anuling evacuation. Sa ugma po na mabisita po ni Vice Governor ang sa ato ng mga IDPs para po magkaiman po sindaling merindalan po di sa evacuation center. Maraming salamat po sa pagbisita po ni Vice ko. Thank you so much po. Pakulang po, salamat. Binisita kami digdi sa evacuate. Salamat po. Maraming salamat po, VG. Thank you. Nakatabang mambarang sa mga evacuee. Salamat. Salamat po. Salamat po, VG Diday. Tapos na po ang satuyang feeding program kay iba ang Ako Bicol Party List. Tatanin ko po si Kagawad at sila ate na nag-welcome po sa Muya sa Office of the Vice Governor at Ako Bicol Party List Mobile Kitchen. Nadakol po ang napakaon mi na upaugma kan sa Muyang Lugaw with Love. Diyos mabalot sa Banwaan kang Kamali.